walang love life. Tama. Diba? Nag-iiba kasi yung mga tao kapag in love eh. Oo, nagbabago. yan? Parang minsan nagiging vampira. Ayan. Yan, nagiging aswang, nagiging tik-tik. Oo, diba? Gustong mangain. Mangain. Gabi-gabi ng aaswang. Kaya ito, Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na dalawang mga ganap kapag in love ang kakilala mo. Tara, kape! Tara, kape! Ang haba naman kasi nung title mo. Ayan, muna tayo sa number 1. Hinot. Mo muna, ito ang mga nagiging bibukid. Jessa! Anak, Jessa! Asa na naman ba mga tao dito sa bahay? Nay, hello! Sorry. Tawag niyo po ako? Oo, Jessa, anak. Tulungan mo nga ako dito sa mga pinamalengke ko at maglalaba pa ako ng mga damit. Alam niyo naman ako naman laging gumagawa dito sa bahay. Si nanay naman. Akin na po. Ay, Nay, okay na pala yung mga labahan. Ay. Nilabahan ko na po. Tsaka, tingin kayo sa likod niyo. Ay. Ayun, nakasampay na. Diba? Oo nga, anak. Okay Anak, very good ka dyan. O siya, sige, magluluto na lang ako ng pananghalian natin. Pananghalian? Lanak, baliw ka na, nak? Ay, Ba't ka tumatawa? May nakakatawa ba sa sinabi ko, ha? hindi wala, Nay. Kasi po, nakapagluto na rin po ako. Ready na. Kakain na lang po tayo. Tinola nga po yung niluto ko eh. Ay. Oo, tapos nalinis ko na yung bahay. Tsaka nakapaghugas na ako ng mga plato sa lababo. Ay, anak, may sakit ka ba? Ay, oo nga, naubo ka. Oo, Nay. Anong nangyayari sa'yo? Parang may kakaiba? Sinapian ka ba? Alo? Nanay, hindi po. Ganyan talaga kapag nagmamahal, kapag in love ka, nagiging productive ka. Nagiging productive ka na. Nakakainis! Tay! Oh, Tay! Anong nangyari sa'yo? Bakit nakasimangot ka po? Ang pangit mo. Dapat feel good lang tayo, Tay. Paano feel good? Nawawala yung alaga kong manok. Babalatan ko talaga kung sino ang kumuha sa manok. Tay, saka na yan. Halika dito, kumain muna tayo. Nagluto ako ng tinola. Ayan. Nagiging bibukid. Totoo to. Nagiging masipag. Mag-aral. Nagiging masipag sa gawain ng bahay kapag in love ka. Totoo. Kaya nakakakaba kapag nagiging masipag ang mga tao. Kasi yun nga, niluluto ang manok ni tatay. Oo, ay naku, galawin mo na lahat. Huwag lang yung manok ni tatay. Ay nako, pero nakakabuti din to, no, na minsan pag in love ka, sinisipag kang mas mag-aral, Yan. mag-ipon, Yan. 'di ba? Siguro yun yung good side ng pagiging in love. Kasi yung Nagiging iba, inspired. yung iba kabaliktaran napapariwara. Ay, ayoko niyan. 'Di ba, nabubuntis. Oh. Nagiging expired. Ay, ba't expired? Inspired. Kabaliktaran expired. Galing mo doon. Naman. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga confession sa inuman. Girl, napakarami mo nang nainom. Tama na yan, girl. Oo nga, Jessa. Mawa ka naman sa balat mo. Sa kidney tsaka liver mo. Wala kayong pake. Tsaka pabayaan niyo ako. Pabayaan niyo ako. Minsan lang ako ma-in-love tapos ganito pa na-in-love ako sa maling tao. Sino ba kasi yan, Jessa? Si Kulot, si Konya Bicolano. Yung kulot na taga-section Bayabas? Yung mabulbol? Oo, na-in-love ako sa kanya. Sabi niya, attracted daw siya sa mga babaeng marunong magsalita ng Bicol. Anong ginawa mo? Ako naman si tanga, nag-adjust para sa kanya. Ayun, pinag-aralan kong magsalita ng Bicol. Sample nga, marunong ka. Oo, ganun pag mahal mo. Ito, sarong banggi, saigdaan. Nakadangog ako ninsunin sarong gamgam. Parang kanta naman yun eh. Ano ibig sabihin nun? Basta. Tsaka sabi ni Konya Bicolano, attracted din daw siya sa mga babaeng nakakaintindi ng Kapampangan. Kaya pala nagpaturo ka sa akin. Marunong ka na ba? Oo. Sige nga. Nano Burimo, nano Keka, Mikeni, Nanjero, gracias per tutto pueblo kay Patan Perme.
Ay, naku. Kaya hindi ka nagustuhan eh. Mas lalo kang hindi naiintindihan, tas mali-mali pa. Lasing na ako. I'm so tipsy. Uy, Jessa, tigilan mo na nga kami. Milk tea lang naman yung ininom mo eh. Huwag kang piling. Tsaka umayos ka nga. Nagtitingin na yung mga tao sa atin. Ayan. Uy, pero totoo to, kapag in love ka, yung parang confession mo, nangyayari sa mga inuman. Oo, sabi nga nila, ang alcohol daw kasi, napapalabas niyan kung ano yung hindi kayang sabihin ng bibig natin. Ay, oo. Tsaka kung ano yung hindi kayang gawin ng katawan natin. Ay. Nabibigyan ka ng confidence. Ay, ang daming sabagay. nabubuntis sa inuman. Ang daming nagkakatikiman. Delikado. Oo, pero nga ito eh. rin yung main reason eh, kung bakit sabi nila, kapag lalaki ka, tapos naghahanap ka ng babae, hanapin mo kung sino yung broken hearted. Bakit? Kasi sila yung pinakamarupok. Vulnerable. Oo, sila yung pwede mong ipukpok. Oo nga, no, lahat ng mga marurupok, medyo GG talaga na ipukpok and all. O tsaka wag ka, sa mga inuman talaga na yan, dyan lumalabas yung mga nakatagong damdamin. Awa, diba? Pero ingat-ingat lang sa alcohol drink responsibly pa rin ha. Legit yan, dyan ako umamin eh. Saan? Sa inuman, dun sa babaeng gustong-gusto ko talaga. Ano, gusto ka rin? Hindi. O yun lang. Sabi niya, manyak. Alam mo, feeling ko, malapit ka ng masampa ng kaso. Oo, madalas. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan naming ito, yan, pwede mo kaming hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials, mga broskies. Maya-maya, may pa-fan scan kami sa inyo para may 500 naman kayo. Ayan, abangan mo yan. Pero in the meantime, ito, yung susunod nating kanta na ibibigay namin sa'yo. Team song to ng mga ng mga nai-in love, tapos nababaliw. Ay, gusto ko yan. Oo. Ano to? Yung Ay, alam ko yan. Kabisyo sa kantang Tetete. Kantang Tetete yan Tangik, Torete. Torete. At least letter T din. Siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Aragon Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara Tete. Kape. Tara, kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!